Magandang araw sa inyo mga ka-Corbi. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-wiring ng 3 bulbs controlled by 3-gang switch. Welcome to my YouTube channel, Mr. Corbi. At ito yung ating diagram na susundin para ma-install ang 3 bulbs controlled by 3-gang switch. Bago magsimula, siguraduhin naka-off ang circuit breaker for safety. Simulan na natin dito sa tatlong PVC na to. Base sa ating diagram, tigda 2 wire ang ating ilalagay. Next, dito sa PVC na to, 3 wire ang ilalagay. Next, dito naman 2 wire ang ilalagay. Okay, dito naman 4 na wire ang ilalagay. Okay, itong 3 wire na ito, yung nagbiblink sa diagram, line 1 source, papuntang line 1 load ng bulb A, at isa pang linya papuntang line 1 load ng bulb B. Yan ang ating itatap. Next naman, itong isang linya na connected sa line 1 source. Itap natin dito sa line 1 load ng bulb B at magko-connect din tayo ng isang wire papuntang line 1 load ng bulb C.
Okay, linya pa rin ng line 1 source. Itatap natin sa line 1 load ng bulb C. Susunod, itong line 2 load ng bulb A ay connected sa isang linya ng switch. Kukuha tayo ng isang linya papuntang switch at ito yung ating itatap. Let's continue. Ito namang line 2 load ng bulb B. Ayan, make sure na line 2 load ng bulb B ang ating matatap. Connected sa isang linya ng switch. Check natin itong line 2 load ng bulb B. Okay, ito. Iko-connect natin dito sa linya papuntang switch. Kaya dapat marunong magbasa ng diagram para hindi magkamali sa mga connections. Next, base ulit sa ating diagram, yan nagbi-blink na yan. Line 2 load ng bulb C, connected sa isang linya ng switch. Okay, punta tayo dito sa kabila. Linya pa rin ang line 2 load ng bulb C. Itap na natin. Again, line 2 load pa rin to ng bulb C, connected sa isang linya ng switch.
Okay, line 2 source tayo. Base sa ating diagram, connected sa output terminal ng switch. Dito naman tayo sa mga ilaw. Yan ang ating i-connect ngayon dito sa ating receptacle. Dalawang linya lang naman meron ng ating mga ilaw, kaya pwede silang magkabaliktad. Susunod naman, itong line 2 load ng bulb A. Ayan. I-connect natin yan sa isang switch. Yung bawat dulo ng mga wire na i-connect sa switch ay babalatan ng 12 mm. Ito yung ating 3-gang switch. Yung line 2 load ng bulb A, i-connect natin dito sa unang-unang switch. Yung mga nasa right side, yan yung mga input terminals. Okay, line 2 load ng bulb B. Ito siya. Ayan. I-connect natin sa susunod or pangalawang switch. Connect na natin dito sa input terminal ng pangalawang switch, yung nasa gitna. Line 2 load ng bulb C. Ito yan. Okay, make sure na yung line 2 load ng bulb C ang mai-connect natin dito sa pangatlong switch, yung nasa pinakababa. Ngayon, connected na yung mga line 2 load ng bulb A, B, C sa input terminal ng switch. At base ulit sa ating diagram, magja-jumper tayo dito, papunta dito. Dito, papunta dito. Yan yung mga output terminal ng switch. So, ito, pang jumper natin. Babalatan natin yung magkabilang dulo.
Last connection, itong output terminal ng unang-unang switch. Iko-connect natin sa line 2 source. Ngayon, kumpleto na yung ating mga connections. Pwede na natin itong pailawin. Make sure na magkakalayo yung mga tinap nating wire para hindi mag-short circuit. Pwede na nating i-on itong circuit breaker. Okay, paalala lang, high voltage na to kaya keep safe. Unang ilaw, okay, nag-on, pangalawa, at pangatlo. Next, off natin. Off, off, off. Okay mga ka-Corbi, naging matagumpay yung ating pag-wiring ng 3 bulbs controlled by 3 gang switch. And that's all for today. Please click the subscribe button. Thanks for watching. See you on my next video. God bless. Thank you.